What's up sa inyo mga taong grasa? Kung naramdaman nyo yung medyo hard starting, fuel injected yung sasakyan mo, hard starting, pag start mo, matagal yung cranking, yung tatatatatatatatat, siguro mga abot ng mga around 5 seconds, 3 seconds, good 5 seconds, ganun. One reason para dyan is mababa ang iyong fuel pressure. So it means mahina yung fuel pump mo. Ito Honda Civic FD. Yan. Sa kaibigan ko. Naramdaman niya kada start niya mahina. So hinook up ko tong pressure test na hiniram ko kay Memel. Wala akong pambili. Tignan mo. Around 2 bar 28 yung PSI niya. So mahina yan. Nasabi ko before sa isa kong video, yung fuel pump explained, around 45 to 66, yun ang magandang pressure. So ito, matagal yung akyat nung gasolina papunta dun sa fuel rail ng papuntang injector. So most likely mahina ang starting. So punta natin ng fuel pump. Let's go. So paano daw matetesting? So ganito yan. Tinanggal ko to fuel, ito na yung papuntang fuel injection eh. Tapos napat ko yan dyan. Ang naging reading is mga 25 PSI lang. Pina-on ko yung susi. Pag on mo ng susi kasi aakyat na yung gasolina. Pag aakyat ng gasolina, yun na, lalabas na. So palitan na natin to. Checkin muna natin yung fuel pump assembly niya kung anong nangyari. So ito yung nangyayari sa kanya oh. On, start. So ang tagal, di ba? Meron siyang mga at least 4 to 5 seconds delay. Isa pa. Start, on. Start. Di ba? So matagal yung travel nung gasolina. Most likely mahina yung pressure ng pump. Nabaklasin ko na yung fuel pump assembly. Tignan natin kung kung tawag dito, kung baka clog lang yung fuel filter, pero sa tingin ko to pump. Pero tignan na rin natin. Let's go. Alam ko di nyo ako kita. Nasa loob ako doon sa sakyan eh. Nandito ako sa likod. Yan yung front seat. Ni-recline ko, recline. Then yung likod, then yan, tatanggalin natin yan kasi nakaharang yan eh. So puro 10mm po yung mga tornilyo niyan. Tanggalin ko lang yung rear seat para makita na natin yung housing fuel pump. So natanggal na natin yung cover. Tanggal natin yung power supply ng fuel pump. Ito po yung para sa canister, sa hangin. Okay, ito yung sa fuel. Papunta na ng fuel line. Kung makikita ninyo, medyo plastic yan, so be careful lang.
matanggalin, hilahin, i-squeeze mo to, tapos hilahin mo to palabas. So gawin ko lang sandali. Okay, so medyo deform yung clip natin, no? Ayan. Saan ba yun? Ito, yung clip na yan, medyo deform siya, pero na-manage na natin matanggal. Ito kasi, yung fuel pump assembly na yan, ito, meron tools dyan na kinakabit dito, tapos iikot mo. Okay, since yung sa akin, nahiram, hindi na bumalik kasi wala nang paa yung tools ko. Mamano-manoin natin, pupukpukin ko ngayon yan. Kung wala ka nun, kasi bihira magamit yun Ako meron ako dati nun, hindi ko na alam kung nasa napunta. So mamano-manoin ko yan, pupukpukin ko yan. Pakikita ko sa inyo. Mukha akong tanga rito, pero ganito talaga. Minsan ganito nga ginagawa nila talaga. Pero pakikita ko sa inyo. Dinisconnect ko lang itong mga wires from here. Okay, so I make sure na may marker po ako. Kaya niyang itim na yan. Minarkahan ko po ito, itim. Yan. Para hindi ako malito kasi mukhang papasok yan sa magkabilang point, no? Okay, so binaklas ko to. Clip lang naman yan. Angat mo na yan. So observation pa lang, ito bagsak, makita mo yan, no? Meron na siyang mga dumi-dumi. Okay, so tatanggalin ko to. And ito kasi filter din to itong laman loob na to. Yan, filter din yan. Tatanggalin ko na muna to. Then yan, to clip lang ulit yan. Wait lang. Tapos tutulak ko lang tong fuel pump, yung motor. So that's it. Kung makikita po ninyo, napakadumi po niyan. Kulay itim yan. Kulay white yan, parang bulak ang laman loob niyan. And then from inside, ayan po ang itsura niya. May o-ring po sa loob. Okay. Tapos kung dito lang makikita mo, madumi na talaga. Ayan may buha-buhangin. Kunin ko lang. So yan diba? Hindi talaga makakabigay ng magandang pressure yung bomba natin. So as for the pump, testingin pa rin natin. Tingnan natin kung may power pa rin siya, So I got here a 12 volt battery. Okay. Kabit natin dyan dalawang terminal, positive negative. Umaano naman siya, nagre-react naman, kaso malamya na.
subukan natin kumuha ng ibang pump. Okay, so ito straight out of the plastic. Subukan natin. So yun. Okay, so it turns out hindi gumagana to. So defective yata ito, no? Ayusin natin yung terminals. Wala, defective tong isa. So defect yan, defect. Okay, so isang magandang puntos na rin na makakita ninyo na matest natin muna yung bago before we proceed sa ano, kasi defective, kita mo to, bago straight out of the plastic, defective. Hanap tayo isa pa. So we have this one, iba na naman, bagong tatak. Ewan ko maririnig nyo yung yun siya, naririnig nyo na umiikot kagad. Ewan ko naririnig po ninyo yun, tsaka iba yung sipa eh. Tingnan natin dyan. Kita nyo? Sumisipa ka agad siya. Tingnan natin yung isa. Kumpara natin. Ay, na. Wala. Hindi mo halos marinig. Pero sumisipa. Ang maganda niyan, i-test natin, gamitin natin mamaya yung pressure sensor. Pero kakabit ko pa rin tong luma muna. Tatanggalin lang natin tong filter at saka tong lalagyan na to. Dilipat natin. So ito na po, wala pa lang nabibili na ganito lang. So buo kasama tong stem sa taas. Kung makikita nyo yung itsura nila, ito manilaw-nilaw pa. Ibig sabihin yan, clean cartridge. Tapos ito, kung makikita nyo, ayoko magsabing maitim kasi maitim ako, pero maitim talaga yan eh. So most likely puro dirt ang lamang yan, no? Kasi ito, malinis pa yan. So assemble ko na yung fuel filter, fuel pump, bago siyang filter, and then lahat ng mga wiring yan kabit ko na rin.
Ikutan lang wala guys. Pabalik ulit. Nandito na po tayo sa sasakyan. Nakalimutan kong ilagay ito dito. Huwag nating kakalimutan. Kakabit ko ulit. Wait lang. Ito lang naman yan eh. Shoot mo lang yan dyan. Ito yun. Shoot mo lang naman to yan dyan sa ilalim. Set na yan. Okay. Tapos yun. Slob-lob na natin dun. Dito. Okay. Tapos yung lock nitong hose nya, ito po yan. Kinuha ko yan sa dating ganito. So shoot mo muna yan dyan. Yun. Okay. So since nilublob ko na, hindi ko muna kakabit to. Tetest rin natin yung pressure. Paano nga ba? Ha? Kabit ko na. So ito yung ginawa ko. Yung palabas, lagay ko sa pressure sensor sa pan-check ko ng pressure. Okay. So, lagyan natin ang electrical connection. Wait lang. Okay. For hot, i-on ko yung susi. Bubomba yan. Dapat hindi ito tumapon. So pag tumapon to, mamamaho dito, layari ako. Dami kong lilinisin, no? Sandali. Okay. First on. Okay. So may hangin pa yan, no? Kung
considerably may hangin pa yan, pero umabot na ng kulang-kulang 40. Ulitin natin ulit. Okay. One more time. Okay. So kanina, nandito lang tayo sa 20, around 25. Ngayon, mataas na. Okay. Ang ano naman yan is 40 to 60 ang tamang pressure niyan. So pasok pa rin tayo. Siguro may hangin pa to. Pero malalaman natin yan mamaya sa starting. Okay. Balik na natin yung sa tangke. Lahat yan. Ayusin ko na. And start natin. Another note, para hindi ka mawala sa landas, nakikita mo yung arrow na yan, merong pintura dito, yan, magkatapat dapat yan. And then ito signifies yung starting ng thread. Dito nakaharap yan dapat, dito ka mag-i-start. Okay, so isang indication para malaman mong mahigpit na to, dapat to hindi bumababa. Pero yung case ito, may konti pang play, so higpitan ko pa to ulit. Sabi ko po kaganina sa una kong nung binabaklas ko pa lang to, meron talagang tool na pantanggal dyan. Since yung sa akin hindi na bumalik, mano-mano tayo. Lagi mong itatandaan yung paint dito is para dito, i-realign mo lang ulit. Okay? Dito pa rin tayo sa scene na to. Nakita nyo, mahigpit na yan, matigas na to, wala nang play. Kung mapansin nyo, yan yung yellow paint na sinasabi ko. Okay, ito, tapos nakatapat sa arrow. And then pwede na natin ibalik to sa sides yan. Dapat mag-click yan eh. Yun. And then para sa canister vacuum, kabit muna natin tong electrical electrical socket nya. Okay, on natin yung susi, bubomba yon. Off ko ulit. Yung ginawa ko, pinakyat ko muna yung gasolina. On ko ulit, start. Sandali lang, diba? Wait lang. On, start natin. Napakabilis lang. Di na umabot ng at least 5 seconds. Okay, isa pa. On, start. 1, 2. So okay, nakita nyo naman, hindi ko na kailangan i-pressure tester ulit kasi pre-pressure test ko na siya. So pumasok na siya dun sa pumasok na siya dun sa gusto nating maging sukat ng pressure ng gasolina. At most likely mabilis na siyang umandar. Hindi ko na siya tetesterin dun sa labas yung travel niya kasi same thing lang naman to. Wala namang filter to sa linya pababa papunta ron sa fuel injection. Ito lang rin naman yon. So buuin ko lang to and then mag road test tayo. It's road test time. Tanggal lang ako ng face mask. Yun. Okay, ayusin natin yung upuan. Okay, so ito na, start natin ha.
On natin susi. On. Start. Yun. So normal na siya. Hindi na siya umabot ng at least 5 seconds yung mahabang redondo or mahabang cranking. Okay. Road test natin. Tignan natin yung andar. Okay. So everything's okay na. Napapaandar na natin yung sasakyan. Mabilis na siya mag-start. And kampante tayo, nakapagpalit tayo ng fuel filter and fuel pump. Now, bakit ko pinalitan yung fuel pump? Pinalitan ko siya kasi malamang sa malamang madumi na yung laman loob nun. So nakita nyo naman kung gaano kadali tanggalin yung tangke, ay yung pump dun sa tangke. Tatanggal ka ng upuan, sandalan sa likod, yun no, tatanggal ka ng mga things and stuff na yan. And then okay na yun, no? Might as well palitan mo na kasi nandiyan ka na eh, di ba? Tapos isa pa, wag nating kakalimutan, fuel yan, gasolina po yan. So highly combustible yan. Always check for leaks, okay? So lagi mo obserbahan kung yung gawa mo ba may tagas. Pagka may tagas kasi yan, mahirapan pa rin mag-start yan. So ang ganda ng andar niya, mabilis yung pick up. So syempre bago filter eh, yabang. Anyway, so yun yung mga nakita ko, no, bago ko hinatulan na fuel pump tsaka filter yan. Meron tayong data na nagawa, meron tayong gauge na nagamit. So 25 PSI, bagsak po yun. Ang maganda niyan, ito 4-cylinder car, for 40 PSI pasok na siya eh. Okay, 45 ganyan, pasok na siya. So yung palo ng gauge kanina, kung kinonvert ko yun, pasok na pasok siya. Okay, in bar. Hanggang dito na lang mga taong grasa. Laging tatandaan. Woo! Mag-disinfect ng sasakyan. Okay? Lalo na kung for passenger yan. Ingat po tayo lahat. Maraming salamat. Taong grasa. Bye!